Hello guys, nandito na naman tayo ngayon para ipakita ko sa inyo yung in-order ko online na kill switch para sa Nmax ko. Ito siya, bali galing kay Edison Torrente. In-order ko to online, matagal na, mga nung November pa yata ito. Ngayon ko lang bubuksan dahil dito sa extreme community quarantine natin. So hindi kami makalabas, wala akong magawa. Kasi ito sa totoo lang, hindi ko alam kung paano pa ikabit. Bali, binigyan ako ng instruction, kaso nga lang nawala. Ewan ko kung nasa loob nito. Kung may instruction sa loob nito. From November to April. Ayan, malapit na yung birthday ko pala, April. So, ayan, mula kay Edison Torrente ng Quezon City. Buksan natin. Ito siya guys, yung laman niya. So maganda, kompleto rin pala siya. Ito yung tawag dito, modem. So may 4 na connection, napakadali lang pala. Kung madali. Ito siguro yung positive, ito yung negative siguro. O parehas na yan. Ito naman yung kanyang remote. So dalawang kanyang remote. Pero pang alarm naman yata to, wala naman tayong alarm. Ayan, umiilaw pa siya. Lock, unlock. Lock, unlock. Tsaka meron siyang pang tali. So, guys, umpisahan na natin ikabit. Tignan natin kung paano natin ikakabit ito. Ayan guys, nandito na tayo sa utak ng motor natin. Hindi ko na alam kung saan dito yung babaklasin ko. Kung ano ang aalisin ko dito. Pwede siguro ito. O ito. Ito siguro yung isa. Ito kaya yung isa. Saan ba dito? Medyo may hirapan yata ako nito. Ito kasi ang mahirap pag walang alam, babakla-baklas, tapos bahala na si Superman. Ito na yung ilalagay natin guys. Ito na yung connection. So, ito na yung modem natin ng kill switch. So, ang unahin natin, ito siguro yun kasi medyo magkaparehas sila eh. Ito. So,
kung iilaw ito, ibig sabihin mali yung yung inalis ko doon na wire. So, try natin yun. Wala siya. So, ibig sabihin, tama kaya. Kung pinindot ko to at iilaw yon, tama yung ginawa ko. Oh. Umilaw nga. Nako. Umilaw nga. Bakit ganun? Joke. So, ito, wala na. Hindi na pwede. Ito, gagamitin na lang natin pang lock, pang headlock, at saka pang bukas ng compartment niya. So, ito na ang gagamitin natin. Open. Ito pa rin pang paandar natin. Tama pala yung pinagde-detach ko dito. So, kung patayin naman natin, pero pag i-on natin, wala, hindi na-under. Kailangan pindutin ulit. Yung spare niya kaya na ano, yung spare niya kaya na remote, pwede kaya to? Ay, pwede. Store natin ulit. So, pwede tong dalawang to. Dalawang remote na. So, ayan guys, okay na siya. Okay na yung remote ng ating motmot. Bali, eto siya. Pag pinindot ko ng ganyan, mag-open na siya. Pero kailangan nating gamitin to. Ayan. Kahit di na natin nalagyan ng susi. So, bali, tinakip ko na siya para hindi na basta magalaw yan. Pero kailangan pa rin buksan. Pag nag-gas ka dito, kailangan pa rin gamitin itong susi
At pag gustong buksan tong compartment, ito pa rin yung gagamitin natin na susihan. Ayan guys, salamat sa panonood. Bali, abang-abang na naman kayo kasi eto bala kong lagyan ng Bluetooth speaker. Ewan ko, mag-iimbento na naman tayo. Bye-bye.